Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ni Tony Fortuno. Taong 1968, Dolho, Leyte. Noong mga panahong ito, nasa edad 16 anyos pa lamang si Fortuno. Nag-aaral pa siya noon, kaya wala pa siyang ideya sa realidad ng mundo. Purong paglalaro lang din ang kanyang pinagkakaabalahan, lalo pat may mga sariling katulong naman silang magkakapatid. Tandang-tanda niya pa noon na pagkatapos ng kanilang klase, diretso na sila kagad sa kakahuyan na napapaligiran ng maraming puno ng bayabas. Dito nila halos gugulin ang kanilang buong maghapon para lamang maglaro, kumain at maghanap ng gagamba. Marami silang magkakaibigan noon, kaya kahit abutin ng hapon, hindi nila alintana ang pagod at pag-aalala. Bukod sa sanay na sila sa lugar na yon, wala naman sila roong gaanong naririnig na mga kwento ng kababalaghan, maliban na lamang sa isang istoryang pinagpasapasahan na ng mga nakatatanda sa kanila. Ayon sa mga ito, ligtas ang baryo ng Dulho sa kahit na anong nilalang. Ngunit kagaya ng ibang lugar, may mga parte roon na obligado silang pangilagan. At kabilang sa mga ito, yung nasa gitna ng bayabasan na batong nakatirik sa pagitan ng puno ng nyog at puno ng balete. Ayon sa kwento, doon umano inilibing ang isang makapangyarihang aswang na umiral 2 siglo na ang nakakaraan. Marami ang napaslang nito at pinaniniwala ang kahit napatay na ito ng dibino, patuloy pa rin itong umiiral sa lugar kung saan ito inilibing. Dagdag pa ng mga matatanda na, bago ito mawala ng huling hininga, isinumpa nito na patuloy nitong gagambalain ng baryo sa loob ng 1,000 taon. Bagay na ikinatakot ng mga taong nakarinig. Magmula noon, marami nang kumalat na mga agam-agam. Yung iba may mga sariling bersyon ng kwento nila, pero sa lahat ng mga agam-agam, merong umiiral na iisang katotohanan. At yun ay walang iba, kundi ang kaugnayan sa mga kwento nila. Maski man sila Fortuno noon, pinangingilagan ang sagradong lupa na yon. Sa ilang taon na niyang paninirahan sa mundo, 1 beses niya palang nakita ang tinutukoy na bato ng mga matatanda. At kahit nasilayan niya ito mula sa malayo, hindi niya maipagkakaila ang presensyang bumabalot dito. Basta, kahit tinitingnan niya lang ito, pakiramdam niya meron talagang nagmamasid sa kanya. Literal na punong-puno ng hiwaga ang lugar at kahit nga yung mga hayop doon umiilag. Marami rin sa mga damo at punong nabubuhay sa paligid ang halatang tuyot at namamatay. Ayon sa kanyang ama, isa ito sa mga patunay na totoo ang mga istorya na kanilang narinig. Dahil dito hindi niya na pinangahasan pang bumalik. Subalit pagtungtong ng taong ito, nung medyo hinayaan na siya ng kanyang pamilya dahil sa trabaho, may mga pagkakataong nakakarating silang magkakaibigan sa unahang bahagi ng bayabasan malapit sa puntod ng nilalang. Takot na takot man itong si Fortuno. Wala siyang nagawa kundi sumunod sa desisyon ng kanyang mga kaibigan. Kung siya ay nababahala sa lugar na yon, ang mga ito naman ay parang hindi naniniwala. Gustuhin man niyang tutulan ang mga naiisip nitong gawin sa buhay, iniiwasan niyang maging tampulan ng tukso sa kanilang grupo. Sa oras kasi na ipinakita niyang natatakot siya sa mga pinaggagawa nila, magiging sentro siya ng katatawanan. Yun naman ang iniiwasan ni Fortuno, lalo pat hindi siya sanay na maape sa kanilang grupo. Dumaan pa ang mga buwan. Nagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ganun pa rin naman ang ganap. Pagkatapos ng klase, pupunta sa bayabasan para kumuha ng bunga. At kapag katapos nilang makakuha tapos medyo maaga pa, tatambay pa sila doon habang naghahanap ng mga gagamba. Ganun palagi ang kanilang ginagawa, kaya kahit malapit sa puntod, di siya gaanong nag-aalala. Subalit dumating ang isang hapon na nagkayayaan silang pumunta roon. Kaya ito naisip ng magkakaibigan
ay dahil sa nabuksan ng isa nilang kasama ang paksa ukol rito. Nananakot yun sa kanila, kaya nung marinig ito ng mga kasamahan niya, ora mismo itong nagdesisyon na pumunta sa lugar na yon. Sabi pa ng isa, "Sus, maniwala kayo dyan. Niloloko lang tayo ng mga matatandang yan." Nang marinig naman ito ng lahat, agad itong sumang-ayon. Kahit si Fortuno na medyo nag-aalangan, napilitan na ring sumama. Sa isip-isip niya, pagkalalaki niya ang nakataya, kaya walang tsansang umatras siya sa hamon ng mga kaibigan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, lumakad na sila. Hindi alintana kung papasapit na ang 5:00 ng hapon, basta ang naisip nila, patunayang mali ang nananakot nilang kaibigan. Maya-maya pa, paglagpas naman nila sa bayabasan, nakita nila ang matandang puno ng nyog at balete. Napakayabong ng damo sa paligid, kaya hindi nila nakita kaagad ang puntod na tinutukoy ng mga matatanda. Dumaan pa ang ilang segundo, habang unti-unti na silang lumalapit dito, doon niya na naramdaman ng hindi maipagkakailang panganib. Kutob niya na mismong nagsabing wag na siyang tumuloy, kaya bago pa man siya mapahamak, pasimple na siyang tumigil sa paglalakad. Hindi ito napansin ng mga kaibigan niya, hanggang sa paisa-isa na nitong hawiin ang matataas na mga talahib. Pagkaputol naman nila sa mga ito, bumungad sa kanila ang isang malaking tipak ng bato na may lapidang nakadikit sa pinakaibabaw nitong bahagi. Matapos namang magpakita ng batong yon, tila bang naging maligalig ang paligid. At sa hindi malamang dahilan, biglang lumakas ang pagsimoy ng hangin na para bang may paparating na dilubyo. Yung mga kasama niya noon, patuloy pa rin sa paghahanap, animoy hindi alintana ang mabilis na pagbabago ng panahon. Maya-maya pa, may nakita na siyang maitim na figura na dahan-dahang lumalapit sa mga ito. Sa abot ng pagkakatanda niya, nasa humigit 8 sila noong naroon. At sa kanilang lahat, tanging siya lamang ang hindi nalapitan ng figurang yon. Sa isang iglap, biglang nagbago ang kilos ng mga kaibigan niya hanggang sa lumupasay na ang mga ito kasabay ng pangingisay nila. Nung mapansin niyang wala na sa katinoan ng mga taong yon, dali-dali naman siyang tumakbo pabalik ng baryo. Dala ng takot at pagkabahala kung kani-kanino na siya humingi ng tulong hanggang sa mapukaw na niya ang atensyon ng marami. Nung marinig naman ng mga taong kanyang hinaing, nagmamadali naman itong sumunod sa kanya. At nung makabalik na sila ng puntod, nakita nila ang mga kaibigan niya na wala ng malay. Lahat ng mga nakakita takang-taka kung ano ang nangyari. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin sila dahil kahit papaano walang nawala o pumanaw. Pagbalik naman nila sa baryo, isinikreto muna nila ang tungkol dito. Tanging ang mga sumama lang at mga albularyo noon ang nakakaalam sa kung ano talaga ang nangyari. Piling mga tao lang din ang binahagian nila ng detalye para naman hindi ito magdulot ng alalahanin sa baryo. Matapos nun, pinauwi na muna siya ng manggagamot upang ipaalam sa kanyang pamilya ang mga pinagdaanan niya. Bago rin siya umalis sa pamamahay nito, may mga inihabilin ang matanda. Fortuno, bukas bumalik ka dahil meron akong mahalagang bagay na sasabihin sa'yo. Alam kong hindi nagkataon ang pagkaligtas mo. At alam ko rin na may nakita kang hindi kaaya-aya bago mangyari ito. Natatakot ako baka dito na magsimula ang kalbaryong ilang dekada na nating iniiwasan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumang-ayon. Kalaunan, nagmamadali naman siyang umuwi para magkwento sa mga magulang niya. Pagpasok niya ng bahay, sa halip na makapagsalita siya, hindi niya na ito naituloy pa. Palo na kasi ang sumalubong, kaya naging abala siya sa pag-ilag at paghingi ng tawad. Di nagtagal, nang medyo may himasmasan na sa galit ang kanyang mga magulang,
Dito na siya nito tinanong kung bakit siya inabot ng gabi sa labas. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, humingi siya ng tawad kasabay ng paglahad niya sa mga nangyari. Dahil sa kanyang sinabi, gulat naman ang kanyang mga magulang sa mga narinig nila. Yung tatay niya, animoy hindi pa makapaniwala hinggil sa mga sinapian niyang kaibigan na pumunta ng puntod. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol dito, dali-dali naman siya nitong nilapitan para tingnan. Siniyasat nito ang kanyang buong katawan, gawa ng ang ikinakatakot nito, baka nahawaan umano siya ng sakit na inilabas nung puntod na pinuntahan nila. Awa naman ng Diyos, wala yun doong nakita. Ilang oras pa ang lumipas, nang mapagtanto naman itong ligtas na siya, dito pa lamang siya nito pinakain bago pagpahingahin. Bukas, Fortuno, sumama ka sa akin papunta sa bahay ng mga kaibigan mo. Gusto kong makita ang mga kalagayan nila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napasang-ayon lang naman siya. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, dito na siya nagpasyang magpahinga. Ayon sa kanya na, noong mga sandaling yon, inakala niyang magiging panatag ang buong magdamag. Ngunit pagpikit na pagpikit ng kanyang mga mata, agad niyang naramdaman ang animoy paghila ng kanyang kaluluwa patungo sa isang pangyayaring inakala niyang totoo. Alam ni Fortuno na panaginip lang ang lahat ng yon. Kahit anong gawin niya, hindi siya roon makakatakas. Ang mas nakakabahala pa, karumal-dumal ang lahat ng mga pangyayaring nasaksihan niya. Base sa kanyang pagkakatanda, nakarating siya noon sa isang lugar na walang umaga. Palagi doong gabi, tapos kahit nagsisitaasan doon ng mga gusali, talamak doon ang patayan. Naglipa na rin dito ang mga nilalang nakakaiba sa kanyang paningin at wala roong umiiral na batas. Pagtatapat pa ni Fortuno na, sa lugar na yun lang siya nakakita ng mga aswang na literal na kasamang namumuhay ng mga tao. Bagaman may mga alipin at pumapatay ito ng kapwa nila, parang normal na yun sa ganoong lugar. Ang buhay ng mga tao roon pinuno, araw-araw walang kasiguraduhan. Anumang oras pwede sila roong mamatay kung ito ay pagnanais ng mga nilalang na naghahari. Sa loob ng ilang oras niya roong pagmamasid, inakala niyang magiging saksi lamang siya sa mga mangyayari. Ngunit ang hindi niya alam, magiging biktima rin pala siya ng mga ito. Hindi naglaon nang mapansin ng mga nilalang ang kanyang presensya, dito na ito nagwala na parang mga hayop. Paghabol nito sa kanya, hindi na siya nito tinantanan hanggang sa makalabas siya ng bayan. Dagdag pa ni Fortuno na dahil sa kanyang pagtakbo kung saan-saan na siya nakakarating. Walang patid na rin ang paghingi niya ng tulong sa mga taong maaaring naroon, ngunit sa kasamaang palad, walang duminig sa kanyang mga daing at pagmamakaawa. Pagod na pagod man ang kanyang katawan, alam niyang wala siyang pagpipilian kundi ang umusad. 5 oras pa ang lumipas, napadpad siya sa paanan ng isang bundok na pinalilibutan ng malalaking tipak ng bato. Mabuti na lang nakahanap siya roon ng mapapasukang uka, kaya yung mga nilalang na sumusunod sa kanya, hindi na siya nahanap pa. Ang problema, sa loob ng ukang yon, may mga tao rin palang nakatira. 1 buwan silang magkasama ng mga ito, hanggang sa bumalik na sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Pagmulat niya, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na nakatayo sa kanyang harapan. May mga kasama itong matanda na kung hindi siya nagkakamali, mga manggagamot. Pagbangon niya sa higaan, dito niya na lamang 3 araw na pala siyang walang malay. Akala nga nila hindi na siya magigising pa, kaya kung ano-ano na ang kanilang pinaggagawa. Mabuti na lang bumalik ang kanyang wisyo. Nabanggit din ng mga ito, marahil ay parte yon ng epekto ng mga nangyari. Nang malaman naman niya ang lahat ng yon, maski siya hindi makapaniwala. Gayunpaman, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon sa mga sinabi ng kanyang mga magulang.
Pagkaraan pa ng ilang oras, nang medyo maayos na ang lagay niya, kinausap niya ang kanyang ama hinggil sa sitwasyon ng mga kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Patay na ang 5. Tapos yung 2 nasa kritikal na kalagayan. Sabi ng mga albularyo, hindi na rin magtatagal ang mga ito. Pasensya ka na, anak, kung wala kaming nagawa para matulungan ang mga kaibigan mo." Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, tulala siyang napatitig sa sahig. Maski siya hindi makapaniwala sa mga nangyari, di niya halos maisip na dahil lang doon, mamamatay ang mga ito. Sabi ko sa iyo noon pa, hindi silang dapat nating paglaruan, anak. Walang awa ang mga yan, at kapag sila'y nagalit, uubusin nilang lahat ng kanilang kinagagalitan at wala tayong magagawa para mapigilan ng mga ito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya naunawaan ang lahat. Ito na rin ang nagsilbi niyang aral para respetuhin at layuan ang mga bagay at lugar na siyang pinaniniwalaan ng mga matatanda. Subalit kahit natuto na siya, huli na ang lahat. Lingid sa kaalaman nila, hindi titigil ang nilalang hanggat hindi sila nalilipol. Ilang araw pa ang lumipas, kahit papaano nakabalik na siya sa kanyang mga paa. Nung magkaroon na siya ng sapat na lakas, dito na siya humiling sa mga magulang niya na bisitahin ang kanyang mga kaibigang nasa mapanganib na kalagayan. Ang nais niya kasi noong mangyari, makita ang mga ito kahit sa huling sandali ng kanilang mga buhay. Nang marinig naman ng tatay niya ang kanyang hinaing, hindi na siya nito pinigilan. Alam ng kanyang ama na sa pamamagitan nito, maunawaan niya ang mga nangyayari sa lugar nila. Pagdating naman nila sa bahay kung saan ginagamot ang dalawa, nadatnan nila ang kumpol ng mga tao sa labas. Bawat isa, mga malapit na kamag-anak ng pasyente. Walang pati ding nag-uusap ang mga ito hinggil sa kanilang mga gagawin para maisalba ang buhay ng dalawa. Ngunit nang masipat siya ng mga taong yon, bigla itong tumahimik. Alam nila, kabilang si Fortuno sa magkakaibigang biktima ng isinumpang puntod ng aswang. Habang pinagmamasdan naman siya ng mga ito, tahimik lang silang naglakad hanggang sa sila'y makapasok. Maya-maya pa, pag sila'y nila sa mga magulang ng biktima, may hinahon siya roong lumapit habang mangiyak-ngiyak na humihingi ng tawad. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mariin naman itong inilahad na wala siyang kasalanan. Dagdag pa nito na kasalanan ito ng mga anak nila, kaya kung may sisisihin sila, yon ay walang iba kundi ang kanilang mga anak. Alam naman nilang masakit ito pero wala silang magagawa sa kadahilanang yon ang totoo. Napatunayan na rin ito ng mga albularyo kaya malinaw na ang lahat sa mga isip nila. Pagkarinig naman ni Fortuno sa sinabi ng mga magulang ng kaibigan niya, nagpasalamat siya. Kahit papaano kasi, napatunayan niyang hindi siya ang may kasalanan sa mga nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, tumuloy na sila sa silid kung saan naroon ang dalawa. Sa harap pa lamang ng pinto pinuno, malakas na talaga ang kaba ni Fortuno dahil sa hindi niya na maisip kung ano ang madadatnan niya sa loob. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng albularyo na handa na siya, dahan-dahan naman itong itinulak ang pinto. Huwag kang matakot sa mga makikita mo. Lakasan mo ang loob mo, sapagkat yan ang kailangan mo. Dahil sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway. Pansamantala ring nablangko ang kanyang pag-iisip hanggang sa magkaroon na siya ng kalinawan ukol sa mga bagay-bagay. Hindi nagtagal, nang mabuksan na nito ang pinto, tumambad sa kanya ang 2 higaan na niraratayan ng mga ito. Yung magkaibigan pinuno, literal na butot balat na animoy ilang buwan na itong nilalamon ng mga sakit nila. Hirap na rin yung magsalita
tapos hindi na ito nakakakain. Bitak-bitak na rin ang kanilang mga balat, tapos yung mga mata nila madalas na namumuti dahil sa pasunod-sunod na kumbulsyon. Nangingitim na rin ang kanilang mga ngipin at naglalabas ng hindi katanggap-tanggap na amoy ang kanilang katawan. Ayon sa mga albularyo, wala silang ideya sa mga nangyayari, ngunit nasisiguro nila na hindi sinasapian ang dalawa. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, pinamamahayan na pala ito ng piraso ng kaluluwa ng sinaunang aswang. Maliit na porsyento lang ng kaluluwa ang pumuspos sa katawan ng dalawang bata, ngunit sapat na ito upang magkaroon sila ng hindi masukat na kapangyarihan at abilidad. Pagkaraan lang ng ilang araw, nabalitaan na lamang nila na nakatakas ang mga kaibigan niya. At para magawa ito, kinakailangan nilang paslangin ng mga albularyo. Hindi rin yun nagpakita ng awa kahit sa kanilang mga magulang, kaya halos 2 tao lang noong mangyari ang insidente ang nakaligtas. Base sa mga ito, kasagsagan ng kanilang pamamahinga nang biglang magwala ang dalawa. Unang napatay ng mga anak nila ay yung 2 albularyo na pilit pumigil sa kanila. Nagawa nila ito sa pamamagitan ng pagsaksak sa puwak ng matanda. Di pa yun nakontento, ilang beses pa nila itong inundayan sa iba't ibang parte ng katawan. Pagkatapos, isinunod ng 2 mga magulang nila. Para itong mga nagwawalang hayop na hindi kayang pigilan ni numan. Dagdag pa ng mga ito na nakita nila ang mga batang kumain ng laman loob ng mga kadugo nila matapos nila itong mapatay. Mabuti na lang talaga, may nasuotan silang masikip na butas papalabas, kaya sila nakatakas. Sa halip di nasundan pa sila ng mga bata, kumaripas ito ng takbo, indikasyon na mas hangad nitong tumakas kesa paslangin pa sila. Dahil sa kwento ng mga ito, naalarma ang kanilang lugar. Yung mga kakilala nila, bibihira nang lumabas, lalo na kapag hapon. May mga usap-usapan kasing gumagala pa rin ng 2 para makapambiktima. Ngunit para sa mga albularyong nakakaalam ng istorya, malabo itong mangyari. Hindi pa umano babalik doon ang mga bata dahil sa mga karatig barangay na malapit lang sa kanila. Dagdag pa nito na aabutin pa ng ilang araw bago ito bumalik para kumain. Pagtatapat pa ng mga ito na ang pinoproblema lang nila ay ang kawalan nila ng detalye ukol sa mga lugar na maaari nitong puntahan at pamugaran. Pagkarinig naman ni Fortuno sa sinabi ng mga albularyo, agad namang pumasok sa isip niya ang tungkol sa puntod na pinuntahan nila. Di niya mawari pero sa mga sandaling yon naisip niya na ang tanging lugar na yun lamang ang maaaring pamugaran ng mga ito. Nang marinig naman ng kanyang mga magulang ang kanyang sinabi, dali-dali naman nilang pinuntahan ang bahay ng mga albularyong tumutulong sa mga magulang ng kaibigan niya. Pagdating nila roon, dito na inilahad ni Fortuno ang tungkol sa mga naisip niya. Pagkasambit naman niya ng tungkol dito, natahimik ang lahat. Bawat isa sa kanila halos hindi makapaniwala sa mga bagay na sinabi niya. Gayunpaman, alam ng mga taong yon na may punto siya. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasan na ang lahat, may mga nagsalita hinggil sa kanyang sinabi. Ayon sa mga ito, pinuntahan na nila ang lugar malapit sa puntod. Hindi sila roon lumapit talaga. Gawa nang natatakot din sila na baka sila'y mabiktima. Subalit, isa lang ang kanilang nasisiguro. At yun ay walang iba, kundi ang kawalan ng tao sa lugar na yon. Ni minsan hindi sila roon nakakita ng mga batang lumalapit. Dagdag pa ng mga ito na sigurado sila sa kanilang mga nasilayan dahil unang-una, karamihan sa mga talahib doon medyo tumba na. Nang marinig naman ni Fortuno ang sinabi nito, seryoso naman niyang tinanong ang mga taong nagsalita. Nasubukan niyo na hubang pumunta roon ng gabi? Sigurado ako na hindi pa.
Kaya bakit hindi natin puntahan yun ng gabi? Alalahanin ninyo, gabi lumalabas ang mga aswang, kaya hindi malabong doon sila nagtatago. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, lahat ng mga nakinig tumahimik. Hindi man sila makapagsalita, alam nila sa kanilang mga sarili na may punto ang sinasabi ng isang batang katulad niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, dito na nagdesisyon ng albularyo na sundin ang nais niya. Ayon pa sa mga ito na maaaring masilayan nga nila roon ang dalawa niyang kaibigan sa kalagitnaan ng gabi. Di man sila sigurado na mangyayari ang inaasahan nila. Ang importante, ginawa nila ang lahat. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, naghanda na ang mga kamag-anak ng biktima. Kinagabihan, kasama si Fortuno at ang kanyang ama, pasimple nilang pinuntahan ang lugar. Bagaman napakadilim ng gabi, wala ni isa sa kanila ang nangahas na gumamit ng sulo. Ilang metro ang layo sa puntod, napansin nilang parang normal naman ang paligid. Wala roong kakaibang nangyari, kaya naghintay pa sila ng ilang oras hanggang sa dito na nila nasilayan ang dalawang batang nakaupo sa tuktok ng puntod. Pagsilay naman nila rito, laking gulat na lamang nila nang mapansin nilang ibang-iba na ang itsura nito. Napakadudungis na. At kahit sa malayo, maaamoy mo ang umaalingasaw nilang baho. Hindi lang yon, meron ding mga pagkakataong humuhuni sila na parabang mga hayop. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata na kahit sa madilim na bahagi ng lugar, namumukod tangi ito. Maya-maya pa, umakyat sa puno ng nyog at balete ang dalawang bata. Paulit-ulit na rin itong umaatungal na parabang meron tong hinihintay. Nang mapansin naman ito ng mga albularyo, dito na ito nagbaba ng utos sa mga kasamahan nila. Ang plano, ikutan ng puntod para madakip nila ang dalawa. Dagdag pa nito na, sa oras na masukol nila ang daraanan ng mga ito, madali na lamang para sa kanila na ito ay mahuli. Mariin din itong inilahad na hindi na yun makakatakas anuman ang gawin nila. Pagkarinig naman ng mga kalalakihang sumama rito, dali-dali naman itong lumakad. At sa loob lamang ng ilang minuto, nasukol na nila ang lugar. Literal na napalibutan na nila ito, kaya nung mapansin ito ng matanda, dito na ito dahan-dahang lumapit. Habang binabagtas ang daan, taimtim yung nagtaas ng bakod at puder. May mga inihip na rin itong tigalpo, dahilan para matunugan ito ng dalawang nilalang. Pagsilay naman ng dalawa sa mga albularyo, para itong mga baboy na umatungal habang mabilis na bumababa sa mga puno. At sa isang iglap, nagkaroon ng matinding komprontasyon sa pagitan nito at ng kanilang grupo. Halos kalahating oras din noong nakipagbuno ang mga albularyo, kung saan 4 sa kanila ang nalagas. Hindi kasi nila sukat akalain noon na ang dalawang bata pala may nag-uumapaw na pisikal na lakas. Katulad na rin ang anyo nito ng sa aswang, kaya madali na lamang para sa kanila na masakmal at mapatay ang kanilang biktima. Mabuti na lang talaga, nakahanda ang mga albularyo dahil kung nataong hindi, paniguradong ubos silang lahat doon. Ang nakatalo lang kasi noon sa dalawa niyang kaibigan ay yung ginamit nitong ritual sa mga sundang. Pinaghalong dugo ng manok at tubig ng batis na dinasala ng Biyernes Santo. Yun kasi ang pangunahing pangontrapinuno kapag nakaharap kayo ng isang kaluluwang sinumpa. Hindi mahalaga kung gaano man ito kapuspos at kamakapangyarihan, basta sa oras na tinamaan ito ng mga armas na inilublob doon, tsak na lalambot at lalambot ang kabal nito. Dahil sa ganoong karunungan, hindi na namalayan pa ng mga bata na tapos na pala sila. Kaya naman hindi ito ginamit ng mga albularyo noong una, dahil gusto nilang ipaalam sa mga bata na wala silang ganoong armas. Sa pamamagitan nito magiging kampante ang mga nilalang hanggang sa may isagawa na nila ang kanilang mga binabalak. Marami pang sakripisyo para matupad ang ganoong plano. Napaka-epektibo naman ito.
Ang kaso lang, hindi nila inaasahang magsasakripisyo sila ng buhay para lamang ito ay maisakatuparan. Dagdag pa niya na, namatay ang dalawa gamit ang palasong ipinukol sa ulo ng mga ito. Hindi yun inilagan ng nilalang dahil ang akala nito hindi yun tatagos sa kanyang kabal, ngunit nagkamali siya. Bago pa man kasi niya namalayan, napaslang na ito ng mga albularyo. Matapos naman nilang mapatay ang dalawa, inilibing nila ito malapit sa puntod. At upang masigurong hindi na yun makakaahon, nilapatan nila ito ng mga karampatang sumpa at pangontra. Tinaniman na rin ng mga albularyo ng sabulag ang kabuuan ng lugar upang wala nang maligaw dito. Pagkatapos dito pa lamang nila binalikan ng mga kasamahan nilang pumanaw. Bilang respeto sa mga naulila nito, agad nilang ipinagbigay alam ang mga nangyari. Marami man ang nagluksa. Hindi ito naging mabigat na kawalan sa kanila dahil unang-una, natalo nila ang dalawang batang nasumpa. Nakakapanghinayang man ang mga buhay nito kung iisipin. Alam nila Fortuno na yon ang kanilang mga tadhana. Magpahanggang sa ngayon, kahit matagal nang pumanaw ang mga kaibigan niya, kailan may hindi niya makakalimutan ang mga memorya nilang magkakasama, lalong-lalo na nung pumunta sila sa sagradong puntod ng makapangyarihang aswang.